siya pa. No, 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 no. What's up, Lollipop, Sausaw, Ketchup? Adaman na panunutay nga binabagtitin. Kaya katiltiliw ko lang una, so nga napanunutak nga Brian dito ita akikita ka madamdaman, di kita kakadwata kita nga vlogger siya. Dito na makita ipakita kinya natiligo na tayo, natiligo dito. Ay! Di panunuti pamayakit isupot ko sa ako'y kabilti na di paper bag sa akong tuyawat kanya na kitain tayo ano reaction da. Let's go. No, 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 no. Kabilti ito napili ko yung paper bag. Dati mo na nga mabiktima tata si pagkikitaan ni Ken. Ay. On the bike. Make yung TV. Ay, nagkakalugan tayo. Pabuksan mo yung paper bag, pabuksan mo. Ano ba yan? No, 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 no. Ano mo, Mark? Na? Ano? Kit merienda. Siopaw. Abisin ka, lakit deta eksakto. Balon tayo mga lakat mesa na. No, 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 Lapam. Mati. Sila. Oh, talaga. Itlog lang nga may siya pa. no, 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 no. Tuwan labas mo kasi Pebbles. Alay labas ikatim dami nga na doon. Na? What's up, Lollipop, Sausaw, Ketchup? Ahay! Ha! Napalaging matang iti tulto lang, naglutok malirat ang pangal daw. Tulto lang with sabaw. Haha! Iketan. Kinugyak nga bukwanen, dito tulto lang. Sa tay akiwa, tiya bawang, tapos sibuyas. Deta, paniswenta iti man ti sibuyas ke ti kunada nga pagpa. Pagpatya na si sibuyas. So deta iniwak-iwak. Di ko makaibitak metten. Basta nga talaga no ape nga tanga makasanta. Nagagiwa iti sibuyas. Sa tay sarno iti patatas. Deta, kanteman ti patatas na. Sa isupay nga sahog na pagpaado nga kunada. Deta, iwa-iwain tayo dito patatasin nga kunada. Tatlo umaduti sida. Patatasin. Kasatay ikan iti petsahin. Mas iti petsay.
Nag-imasen, laok na. Dito'y tulpo lang. Ito'y natayo sa gipapudot ti mantekan sa tikabil ti bawang. Kan ti bawangin. Isa tayo di bawang. Katay sarno. Dijay ay dito'y dito'y sibuyas. Isarno tayo dito'y. Hingga nag-brown basit dito'y bawang ke. Sa tayo sarno dito'y sibuyas nga kunada. Hahaha. At ito no may gisa basit, ipisok tayon. Dito'y karne nga tulto lang. Okay, masen. Isa tayo basit, hingga nag-brown basit, dito'y karne na. Sa tayo ito no nag-brownin, kante di danum. Detan. Ito nagarasawan tin napoy, may ninapoy, bagas. Ito nagarasawan ti bagas, mabalinteng ikabil dito'y. Pagpaimas pa iti sabaw na. Hanggang tumaluton, nung buriken, pisok tayo day patatatsing. Ito tayo patatatsing, kung kunada sa tayo kati pamienta. Ako, yung tiramon ika, with poise pie nga magikabil ti pamienta. Kamita ka nga talaga sa tayo kanti sinigang mix nga kunada, papaimas, papaalsem. Hindi raman ti nagpa-sexy. Bekle ka nga talaga. Sarikan basit asin na sa may kiwar. Tatno dumkit. Nagbanglo niya. Bekle. Becky ang dating. Amin nga pinagpuyot. Detan. Nasinip pa itadila kon. Okay, sa ating paborit basit, tuno nagburiken, igsagpaw tayo dito, petchay. Petchay. Pagsabaw. First burik, babalin tayo timanganin, detan. So detan, dito linutok nga tultulang with sahog nga patatas ken petchay. Mangal daw tayon, mga babekling. What's up, lollipop, sausaw, ketchup, ahay! Digito'y para dati kuliglig kada traktor. Farmer's Day nga min itata. So nga, dito nagpipintasan, digito'y decorations da. Nga talaga nga pang farm. So nga, Farmer's Day nga ron, isungod nga farm. Dahil buyayin tayo man, digito'y dekorasyon da nga nagparada da yung motor ko. Ahay! Detan. Pero kada sili nga ron nila. Detan. Sagana mun. Tarong. Tisili nga nala baga, tapos karabasa, apaw na yun. Hindi ron. Detan. Hey. Kapanin. Hey. Isubay Nakalak pati natengkot. Ayan pa rin, pangpakbet.
Kapo? Tagimas eh, tamanggan. Batong par mo.